So, mabahong hininga, ano ang pinakamadaling solusyon at gamot sa bad breath? So, bakit nga ba mabaho ang hininga ng isang tao at ano ang mga dapat gawin para mawala ang masamang amoy? So, ang masamang amoy ng ating hininga o tinatawag itong halitosis ay ang pagkakaroon na masamang amoy sa hininga. No? So, pwede itong paminsan-minsan, panandalian lamang ang bad breath, ngunit pwede din itong magtuloy-tuloy sa matagal na panahon. So, nakakahiyang kondisyon ito para sa mga taong apektado. Kapag hindi maganda ang pag-alaga ng ngipin, pwedeng magresulta ito ng masamang amoy. So, may mga pagkain din na nagkukos ng hindi magandang amoy ng hininga at may mga karamdamang nagdudulot din dito. So, pwedeng may mga mabibiling mouthwash, gums at mints para sa pansamantalang mabawasan ang mabahong hininga. So, ngunit ito ay panandalian lamang at hindi nito tinatanggal ang tunay na dahilan ng masamang amoy. So, pag-uusapan natin sa video ito ang mga pinakamadaling gamot at solusyon ng mabahong hininga. So, paano mo malalaman kung mabaho ang hininga mo? So, ito yung magkakaiba at depende sa dahilan ang pagkakaroon ng mabahong hininga. So, tulad ng kulang sa pag-alaga ng ngipin at gum diseases. May mga taong di nakakahalata na masama na pala ang amoy ng kanilang hininga at may iba naman ay sobrang nag-aalala ng amoy nito kahit wala naman silang bad breath. So, kadalasan ibang tao pa ang unang nakakahalata ng ating bad breath. So, may mga prangka na sinasabi ito sa taong apektado. So, ngunit kadalasan ay dumidistansya na lamang sila. Siyempre, ang pinaka-nahalatang sintomas ng bad breath ay ang pagkakaroon ng hindi magandang amoy mula sa bibig o sa hininga. So, ito yung mga sintomas ng bad breath, no? So, hindi magandang panlasa or pagbabago sa panlasa. Nanunuyong bibig, pagkakaroon ng coating o sa dila, o nakadikit na dumi, bacteria, or tinatawag natin dead cells sa dila. So, ano ang sanhi at dahilan ng bad breath? So, marami ang mga posibleng dahilan na nagdudulot na masamang amoy ng ating hininga. So, ang ilan sa mga dahilan ay ang mga pagkain. So, ito yung mga pangunahing dahilan ng masamang amoy. So, mula sa bibig, yung kinakain natin ay kumakapit sa bunganga. So, example nito ay ang mga pagkain kagaya ng bawang, sibuyas, maanghang na mga pagkain, mga exotic spices, mga ibang klase ng keso at gulay ay pwede mag-iwan ng amoy sa bibig at magdulot ng bad breath. So, kadalasan ang mabilisang pangangamoy lamang ito, ngunit ang namuyang pagkain ay pwede itong sumingit sa mga ngipin na nagpaparami ng bakterya sa bibig. Kasi ang pagdami ng bakterya, ito ang nagdudulot ng bad breath. Yung pangalawa na dahilan ay ang paninigarilyo. So, ang paninigarilyo kasi ay nagdudulot ng masamang amoy na bibig at hininga. So, pwede din ito magdulot ng gum disease o sakit sa gilagid. So, alam mo ba na ang paninigarilyo at panguya ng tabako ay hindi lamang nagdudulot ng marami man siya sa ngipin, kundi ito rin ay pwedeng maging dahilan ng mabahong hininga. At alam niyo ba na nakakabawas din ito ng kakayahang malasahan ang mga masasarap na pagkain? At ang pangatlo ay ang kakulangan sa pag-alaga ng ngipin. So, kapag hindi ka nagsisipilyo at nag-floss everyday, ang mga naiiwang pagkain sa bibig ay nabubulok at ito'y nagdudulot ng masamang amoy. So, ang kakulangan sa dental hygiene ay nagdudulot ng amoy mula sa plaque. Ang plaque naman o ang bakterya sa ngipin ay nagdudulot ng gum disease na dahilan din ng bad breath. So maaari ding magmulan ng bad breath ng hindi nalilinis na dila or yung iba mga pustiso or braces na pwedeng tirahan ng mga bakterya. So sa madaling salita, ang hindi malinis na bibig ay nagdudulot ng sabang amoy. So ang pang-apat ay ang nanunuyong bibig. Ang panunuyo ng bibig ay nagdudulot ng pagbaba ng produksyon ng laway. So maaaring magdulot ng masamang amoy dahil tumutulong ang laway na linisin ang bibig mula sa mga naiiwang pagkain. So ang morning breath ay dulot din ng pagbaba ng produksyon ng ating laway sa tuwing tayo ay natutulog. So ang panglima ay ang impeksyon sa bibig. So kasi ang bad breath mula sa impeksyon ay pwedeng dulot ng mga oral surgery kagaya ng pagbunot ng ngipin or mula sa tooth decay or ito yung pagdugo ng gilagid at iba pa. So pang-anim is mga gamot. So may mga gamot tulad ng antihistamine na nagdulot ng bad breath mula sa panunuyong bibig. So yung pang-pito is mga ibang karamdaman. Ang mga karamdaman kagaya ng cancer at metabolic disorder ay nagdudulot ng katangi-tangi amoy, nangininga mula sa chemical na kanilang nilalabas. So halimbawa, ang pag-reflux ng stomach acid na dulot ng gastroesophageal reflux disease ay nag-uugnay din sa bad breath. So pwedeng galing pa ito sa ilong ang mabahong hininga kapag sinisipon ng isang tao. So bukod dito, pwede ring saning mabahong hininga ang hindi maayos na pagdadiet, lalo na kapag kumakain ng mamamatikang pagkain ng isang tao. So ano yung mabisang gamot sa mabahong hininga? Ano ba ang mga gamot na pwede nating gamitin na makikita sa kusina o nabibili kahit walang reseta? So yung una is dahon ng bayabas. Ginagamit ang dahon ng bayabas bilang gamot sa mabahong hininga. So sa pamamagitan ng pagguya nito, so pumitas ka lang ng isang malusog at sariwang dahon nito, pagkatapos ay nguyain habang madurog ang dahon sa bibig. Gawin ito tuwing umaga at bago matulog. At alam niyo ba na nakakabawas ng pagdurugo na gilagid ang pagnguya ng dahon ng bayabas? Sunod is yung baking soda. So hindi lamang ginagamit ang baking soda sa pagluluto. So ang baking soda rin ay isang epektibong lunas para sa bad breath. So kumuha lamang ng isang kutsarang baking soda at tunawin ito sa isang basong tubig. Pagkatapos ay gawin itong pangmumog everyday. So sunod po is avocado. So isa ring epektibong panggamot sa mabahong hininga ay ang abukado. Ang malapot at makatas na laman ng abukado ay mabisang panlinis kapag ningunguya. So nakakabawas rin ang abukado ng bakterya at tirang pagkain na naiiwan sa ating lalamunan. At saka yung chewing gum ay pwede rin pansamantalang makakabawas sa bakteryang sanhi ng bad breath. Kasi ang pagnguya ng chewing gum na sugarless ay nakakatulong yun sa laway sa paglinis ng ating bibig. At ang importante ay ang tubig. Ayon sa saliksik ng mga eksperto, ang panunuyo ng bunganga ay nakakasanhi ng mabahong hininga. So mahalagang papel ang ginagampanan ng laway sa paglinis ng bunganga. So nagbubunga ang bakterya kapag walang laway ang ating bunganga. So sa tuwing natutulog tayo, nanunuyo yung ating bunganga kaya bumabaho ito sa pagising. So nagkakaroon ng laway kapag umiinom tayo ng sapat na tubig at hindi soft drinks o mga juice. So uminom tayo ng hindi bababa sa 8 basong tubig everyday. So ang pinakamainam sa lahat ay ang paglinis ng ngipin every day. Kabilang na riyan ang maayos na regular na pagsisipilyo, pagmumbog na malinis sa tubig. Panguli ay ang pagmumbog ng mouthwash sa umaga or bago matulog ay epektibo ng nagbabawas ng mabahong hininga. Makaiwas mga posibleng side effect nito, so kailangan mong muna magpakonsulta sa inyong doktor. Kung ang lahat ng aking nabanggit ay walang epekto, so panahon na siguro magpatingin ka sa isang dentista. So mahalaga ang pag-check up ng isang beses sa isang taon lang, sapat na yon. So kasi pwedeng magsagawa ang iyong doktor ng teeth cleaning para tanggalin ang mga dumi at bakterya sa iyong bibig. So pwede din silang magreseta ng gamot katulad ng pwede mong gamitin para pansamantalang mawala ang mabahong hininga. So mahalaga rin ang pagbunot ng bulok ng ngipin. So paano maiiwasan ang bad breath? So madali lang po, magsisipilyo lang ng ngipin everyday kasi nakakatulong ito sa pagkakaroon ng matibay na ngipin. So ngunit kung hindi ka nagsisipilyo pagkatapos kumain, ang mga tirang pagkain sa bibig mo ay maaaring pamugaran ng mga bakterya. So, pwede itong sa palibot ng kilagid or sa ibabaw ng dila. So, ito ay pwede maging sanhi na mabahong hininga. So, isa pa, kung ang bustiso mo ay hindi nalilinisan, so, pwede itong pagmulan ng mabahong hininga. So, yun lang po at maraming salamat at sana may natuklasan kayo sa topic natin today. At malagang paalala lang po, dapat brush your teeth 3 times a day.